Blenderin mo muna. Tay. Ito. Ha? Ito. Oo, hanggang dyan. Ito. Oo. Ito wala to. Wala yan. Yung ano yan, yung hanggang, kasi ito yung may Oo. Ito. Hindi ko yan. ito lang. Ito naman dito. Diyan wala ka nang Oo. pagurin. Ito lang, tatlo na ito. Ito yata eh. Yun ba yung isa? Ito. Kaya, dalawa. Ito lang. Oh! What? Ano ba tayo mo? Ano ba lang pang bakit? Ano ba lang isang kuwan? Ano? Ha? Ano ba lang isang kuwan? Ano ba lang? Ah. Higpit. Mag-a-adjust tayo mga pari. Ito. Pagtuloy siya bumagal, hindi mo naman. Diyan ka pala dito pinapamag sa mga. Dito ka. Parang tapos ako na rin. Kaya ang ano. Yan. Ano ba yun? You start. Ang ayaw mo talaga paluyamin si Badit, ha? Pagkakit si Badit. Ito na rin, no? Oo, yan. Ito yan. Ano ba ang bumuti? Ano ba yung kamay? Ay, ano pa? Ano ba?
Yung mabaw pa yan. Tulis lang lang. Hindi. Sa ano lang yan. Hindi lang ang bakal yan. Sayang ito. Sumpah pemain yang udah disuruh, video pemain. Ini kalau keadaan bakal apa? Ito, bakal. Bakal tabas.
patong ba yan? Kala ko lang pa si Hiro. Kapatay na din yan. Ibibigit na lang yung ganito. Ikaw? Ano ba? Mayusis mo pag ikaw. Dapat kasi yung nyo ganyan. Dapat ka nito. Kasi may ganyan. Ay na, bye-bye. Ang haba ng arjo. Dalawa na yung nakalagay. Ay, kung ano? Ito. Wala na yan. Eh, ano na panahon niya? Ito lang laluk. Sa bato ko natin pala yan. Tapos pag ano nito. Ano na yung mapa? Yung ito mga ano lang. Gigilidan dito. Yun. Yung isa na lang. Ano yan? Yung isa na lang. Yun. No? Yun. Ito? Yan siya. Huli. Yan.
Nakakat. Hindi mo punuhin mo yun. Buhay. May kuray. Hindi ko alam. Parang wala siyang problema. Galing na magdala. Pero pag susuriin mo, tatanungin mo, ay talaga, wala rin makwento na kayo. At maraming salamat dahil bigyan kita ng chance. Ibig sabihin ng bigyan kita ng chance, Basta po ang ating ginawang miniserang na salapan na 500 so bali mo lang pressure so bali yan na sinubukan na po natin ang ating so maraming salamat po sa lahat mga yan ang maraming salamat. Bye! 521 so kasi ano 521 yan tapos 500 ang ating panel so maganda yung panel natin so tignan natin kung bakit siya kaya natin 30 watts lang po yung kanyang Amoy! yun, so bali sinubukan natin okay naman natin sa outlet ay Makakipag-use ako. Kami tayo. Eh, layout ko yan. Iusog to. Anong usog? Yan. Kaya, malakas. Kung lalagyan ko muna ng ano para maka... Iba pa pala? Oh, papamong. Pero, ano na ito? Tay, noon patay. Hindi na yan. Kada nga papalit ka na. So ayan po. Kainan na. Quarter to 12 yung time natin ngayon. Atin panibagong kaganapan naman maghapon. At salamat po sa patuloy na sumusuporta sa bawat channel namin. At mga vlog maghapon. Ayan. Sana po wag kang magsawang manood sa mga vlog. Parang Jason Vlog, Team Pahaway, Venom Vlog, alam ni Strike yan. Vince TV Official, Kuya Gatcho, Vince TV, Kuya Gatcho Official. Yun. Kainan na po. Piprepare na si Badit ng tanghalian. Ba't nakasimangot ka? Bakit? Kanina nakangiti ka. Ang lagay lang yata. Ayun na po. Ayan po, kain po tayong lahat. Tara, punta po kayo dito. Kain po tayo. Daming ulam.
Hey! Sikapin mo, pilitin mo, ibayan ng iyong puso dahil ikaw malaya nung ano? Balik yung Amo? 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 You know let you go. Wala nang bagay itong mga. Ayan po, update. Galing. Ha? Di ka kumain? Di manalata na hindi kumain. Wala na rin pahilgaan. Wala na message sa Kabangasan sa nabos na. sino na hindi na nananghalian kapag wala daw ng message. Pero sinaway sa Kasama siya akin. balyo, no? Kung gusto mo ulitin ko. Ay, oo. Butang mo sa dati. Ew. Kasi magjowa, nag-message yung babae. Ay yung lalaki nag-message doon sa Nagkungalan siya doon sa Australia na. So, babae. Sabi nung lalaki. Ilulawon. Bago na Kain po tayo. Ulam po sa akin. Mga nagraan sa lulawon, itinagit so. Wag na lang, di nakikinig si nanay. Ay, Papil. makikinig ko. Kanya po. Kanya po. Ah, Itong papel na to, pag oras ng may message yung lalaki kagipitan, dun sa babae. ano, basahin mo lang. Kain tayo. Kaya nakatupi yun. Ulam Kaya po mo sa lang siya Pinas. babasahin pag oras ng Sabi kagipitan. nung Ngayon, babae sa lalaki. di, Ay sabi nung taon na na, taon nang yung babae lolo sa niya. lalaki. Bagay yung papel na yun, lagi niya nakakitaka. Ang message niya, Biglang sinulat naparambul. niya, at saka Walang W. bulan. Naalala Ew, nung yung ano, pagkabasa naalala ng lalaki. nung Ay, nag-away. nung Dahil ano, kasi nanidiri yung babae nung sa bata na, Pilipinas. ay may ano pala yun, may ano pala, may iniwan Alam mo na, sa si lolo. huwag ka na magantay na na yung papel mag-message, pag it will. oras ng Dapat kagipitan, kasi, basahin daw. dire-diretso yung Kasi ligtas, pag binasa mo yun, Hindi, pag kasi dito ako- nakalagay, Meron nabasa ako- nabasa Kung doon. nag-short Ako, message man hanggat may siya, panahon pa, dapat tumakbo ka na. parang hiniwalay niya Ligtas yung yan, ligtas. D tapos W or nilagyan niya ng tama. Tama, yung higaan. Pero okay lang. Higaan. Ay! Ewan ko sa'yo! Hindi mo na, Oh. siya daw si ano, doon. Ay, Don. Halo. Mangungulit ako. Ang dahil dyan, magbabadminton sa gitna init. Hindi man ginibo sa ano, no? So, oo nga yung split. Saka so, nag-split. Acrobat. Ay, bukukuhan, mainit. Bigyan mo sa pag-mainit sa Tama na kita badminton. Pasulyap. Sulit na kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan Ay, bago na ako. ang ibig mong sabihin. At kung mayroong pag-ibigay, wala sa agad naman kita nalabusan. Hindi na. Di na. Ex ko, balikan. Ibawal talaga. Kuya Bin, ano po? Nagulid akong karoy. Naiiyak pala. Ako to, nabuli ka na ako to. Ginaod man, bulad akong party, 5 sako. Ako pa sa itong iba. Ako, kinalagag ko. Wala 0-0.
pagkapon, daling ako. Kulog ko kayo. Ayan po, break time kulitan. We. Next ko lang naman. Ket ka. Di ka magtanis. Ayaw mo yan. Di. Ayaw mo Hindi yan. naman yung magta... Masaya. Aakyat na si Nuna. First time Nuna umakyat. 2 years. 2 years and 2 months at 2 weeks. Mga kapamilya, abangan sa pagbabalik na. Daba! Ayan. At ayan, tumayin po natin ang paghiwalay nila. Tapos. Mga kapamilya, ang lahat ng mga tagpong na yan sa pagbabalik na. Ikaw na! Maganda. Tapos. Dabas? Dabas. Sa aming mga Gagi na to. sa aming pagbabalik, mga revelasyon. Tapos. Dabas. Pag ikaw man, ibang version. Kita kailangan. Labas. Lahat ng meron tayo no. Wala na ngayon. Labas. Iris. Sa pagbabalik na. Diyan nata si ate mo. At least tumatawa na yun. Tsaka may bitana. Hindi mo sana naman ako kagabi. Nag-bulit kami kagabi. Nag-bulit kami sa Sorry! doon sa ano. Good morning, everyone. Nililibang lang namin siya si, ano ba? Mark. Si Mark. Yeah. Kasi ito. Hindi, Mark talaga pag alam ko, 3 years ko na yung ginagamit. Mark. 3 years. Tunay. Yung tunay, ayun sa tunay. Mark. Mark, ano yung tunay mo? Hello. Mark? Anong ginagawa mo? Kiss mo ba ka lang? Eh, pag ako pinahulog ako na sa ano. Ako, ano ko muna? Pag nagwarang pa lang, gulay. Ako, Hindi, ano Mark ko talaga. Ha? Mark na rin. Ano ko ngaran? Ano ko ngaran? Wait na! Ayun, di si Tunay. Wait na! Si Tunay ko ngaran? Igin pa ka, talagang naranakan na rin sa pang lalaki. Nuna! Hawakan ko! Ha? Oo nga! Tapos, in-insure na iwan ko. Umupo ka lang. Tapos, gusto Umupo ka lang. kong bagunanin itong mga palayaw. Di yan, Sabi sige. namin na mga Huwag friends. kang magabang na Dres ha. Talikod ka rin mga. Dito ka mapak. Lumalangan niya pala yung Mark. Si Mark. Talikod ka, talikod. Or Sika. Mark. Ano niya lang ang sa FB name mo? Saan sa ganun? Diyan, hapak mo. NGL. Hapak ka muna dyan. Sa may kahoy. Lamber, ka malapad na kahoy. Yung isang pamoy, hapak mo dyan. Patali ko di ka mababa. Dito ka muna umapak. Well, Jason, ayun mo Dito ka na. umapak. Kung may kakilala kung ano. Hapak mo dito yung pamoy. Yan. Tapos yung may kakilala, irito. O kung may kakilala raw kayo, irito nyo daw siya. Okay. Single. Ako ka-validate. Yan. Pag may agdan na yan, paano ka mag... Naghanap siya ngayon. Takot ka dyan. Di ka Sabi niya kung may kakilala daw ako na babae, irito daw siya. Mayroon ako. Kaso kakabalo pa lang. Kakabalo pa lang. Kakabalo. Ay, shit. Siguro nasa ano na yun. 50. Nagpapakalap ako. Parang feelings. Taga pa rin Pinagpawisan sa tantato ko. Tayo ba muna sa taas? Gugi na nakakatakot. Nakatakot si Kuya Vince kasama. Tensa rin ang kausap na dito, Playwood. Kuya, abutin mo na kasi. Ang masusunod sabi. Pabalik sa taas. Sabi. Lahing. Ayan. Yung may kisurod-surod din sa kasama nga eh. Yan dito. Tagtuman kaya ha? Nanto kabilaan. Feeling ko mukha akong safe pagkaiba ko si Kuya Vince. Mahuhulog ako. Di ba tayo? Napapawisan ka na? Ha? Napapawisan ka pa siya? Safe. Ayaw mo kita ka.
Hindi na susundan. Kuya siya. Kita. Miss, mahuli nga ng maskara dyan. Sarap. Isa lang maskara dyan. Bukas. Sige. Bukas natin. Sulam. Ah. Hindi man yung pag-isap. Okay, parang Jason. Ang gising ngayon. Mas tutoy. Ayos ah. Ako man. Tumok na. Oy, butas yun. Ayos. Tatandaan din yun dyan. Uwid mo na pa. Ano kita mo? Ito bilang kanto lang. Ano mo lang ba yan? Tama na na. Gusto yan nagpipik. Kaya mo agad. Sige naman, pinalimutan mo talaga, no? Itago ka kasi. Pinalimutan yung it-will ko. Itago ka kasi. Hindi mo naman ako minessage. Itago ka kasi. Doon sa kung saan mo sinabi. Wala. Ayun po. Susukat ang ad yan. Oh, 12:24. Mabong sino bang mas ribo? Maba. Magmotor ka? Kaya mo reaction ng mga tao, magmotor ka doon. Ako ngayon si Iron Man. Ay, di. Sinis mo na. Oo, hanapin mo. At ayun lang, hindi na lang yung vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo palagi at maraming bye-bye! Pauwi na po tayo. Sabi init. Dikit sa ulo. Quarter to 1. Time check. Hirap talaga magkuhan ng video kapag nakamotor. Yung cellphone yung gamit. Walang handle eh. Malaglag. Ay, kawawa yung kalabaw. Ay, sinilo. Grabe init. Buti kong baka. Yung kalabaw. Patay yan. Walang silungan. Buti kong baka yan. Ito lang baka kasi. Grabe init.